Aaminin ko na may napuro ka. Para-paraan yan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan. Okay. Ang libo naman akong baon. Ngita di kong tawa ni kasuhulan ako nung patrabaho na ko ni. Hapon naman. Muli lang ko. Gumara ko ni pabalikan mo na yung tao. Kung ibalikan niya akong baon. Kung nagkalar kong tao, kasuhulan ako. Hapon naman. Ano ko biging ko sa paan eh. Okay sa pronaan eh kay. Kapoy man, layo pa itong pulalian. Paano? Pinagpirag sa kuwari. Kapoy man yung daigdag. Tulog-tulog sa kuwari kay. Kapoy man, huwag akong utidid uli. Sulaw man kapoy. Lah! Ay hubog. Ako ni kani ay kinsa hubog ah. Kawato na ko ni kwarta ani og say makawat na ko ani. Dadago. Kusugat ihago. Karena tulog. Ang hubog. Huwag mo ko'y makawat ani. Gusto na. Kaning chinilas o kalo. Kapatol ko. Malayan ako ni kuha. Nakamatan mo, hubuga. Nilisin mo, hubuga ka. Patulog-tulog ba? Dalan. Kanindo ka chinilas. Malayan dito. Kamatan mo. Ang kalo. Pinula ko ng kalo. Chilas. Chilas ka. At nakuha mo kayo. Ate, bahala na. Nindot kayo, baligyan ako eh. Ako. Kaning kalo na po. Kaning kalo. Ako. Makuyawan mo tayo sa agis. Kumuga. Nagbibiho. Wah, hindi na ako dun. Pati ang hindi ko kuha. Hubog mo kayo dito, hanap ba? Hubog din kayo. Kuha din nilong kalaw. Kaya. Hindi mo kuha. Nindot rabad pa kayong kalawaan eh. Kaya. Uy. Hindi. Hindi dyan makuha. Ayo,
Hindi matuno ni. Kinahanglan makuha dyan ako ni ron. Baligya dyan ako ni Kalua kay murag imported dyan ni Kalua gikan sa Saudi Amerika. Panilas asa ito manilas niya eh. Asa mo kung natin. Suot ko na ako kanihan. Kung wala na. Narating.